Hi guys! Welcome back to another video. So ayan, meron tayong PR package na dumating. So in-email ako ng Born Pretty and gusto nilang gawan ko ng review yung bago nilang mga items. So onti lang to guys. So, ito yung kanilang dual-ended magnetic nail stick. So, maganda yung itsura ng kanilang magnetic stick kasi talaga merong logo nila. So, ayan, kabilaan sila. And then, sinandan din nila ako ng spider gel. So, as you can see, sealed na sealed pa talaga yung kanilang gel. Kaya sobrang safe and hindi talaga siya matatapon. And ayan siya. So, later on, papakita ko sa inyo yung mga swatches. So, ito naman is yung kanilang mga gel polish na sinend sa akin. So, meron tayong 5 bote ng gel polish. Pero, included na yung base and top coat dito. So, ayan yung base and yung top coat. Very important sa kahit na anong brand. And as you can see, selyadong-selyado pa siya. And nakalagay din dito sa likod yung kanilang main ingredients at saka yung potion. So, 7 ml sila. Then, ito, meron tayo ditong Sakura Pink BWH29. And ganito yung consistency niya. Ito naman yung kanilang Born Pretty Glitter Magnetic Gel. Ito yung FGCO3 nila. So, ito yung parang cat's eye na pinadala nila. Kaya meron silang pinadala sa ating magnet. Ito naman yung reflective glitter gel nila. So, ito naman yung consistency niya is medyo runny. Unlike yung kanina, mas thicker yung consistency nung kanina. So, later on, makikita niyo yung swatches. Okay, so first swatch is yung kanilang Sakura Pink. In fairness maganda yung quality nung kanilang gel polish kasi first coating pa lang niya, na-cover na siya. So, ito yung second coating. Wow. In fairness, maganda yung quality guys. Ngayon lang ako nakagamit ng gel polish nila. So, hindi ko na-expect to. And then, nilagyan ko siya ng top coat. Next is yung kanilang magnetic reflective gel. So, ito yung second coating. Tapos, dito ko na siya gagamitan ng magnet. So, I don't know if you can see yung reaction ng magnet sa pinaka gel polish. Pero, ayan. So, without curing, doon nyo palang gamitan ng magnet. So, kapag okay na kayo sa design, pwede nyo nang i-cure. Huwag nyo matatagalin masyado kasi nawawala. So, ito yung reflection niya kapag patay yung ilaw. Gamit ko dito yung flash ng aking cellphone. Ito naman kapag mas madilim. And then, ito kapag tutok yung flash ng cellphone ko. And then, ito naman yung reflective gel polish nila. Ito guys, medyo runny. So, dito, magti-3 coating ako dito. And then, cure ko lang yan for 30 seconds. And then, ito yung third coating. Cure ko for 30 seconds. Okay, so, ayan siya. Ayan yung reflection niya kapag may ilaw. Tapos, tinutukan ko siya ng cellphone ko. Yung flash ng cellphone ko. And ito naman kapag patay yung ilaw. Tapos, tutok yung flash ng cellphone ko. And next naman yung spider gel natin. So, sa spider gel guys, never ko pa na-try to. Swatches pa lang naman to. Pero, gagawan ko na video yung mga pinadala nila sa akin. So, gagawa ko ng separate video for spider, for reflective, and yung kanilang magnetic. So, abangan nyo yun guys. So, ayan. So, kapag okay na ako dyan, cure ko lang yan ng 30 seconds. So, ayan yung consistency niya guys. Sobrang thick nung kanyang texture. In fairness naman. Ang ganda ng quality in fairness. I'm so amazed sa quality. So, ito siya kapag natutukan ng flash ng cellphone. Diba? Mag-focus. Alis ka dyan. So, ayan siya. Ito naman kapag patay yung ilaw. Nag-reflect talaga. In fairness. So, again, ito yung kanilang reflective gel polish. So, available to sa kanilang website. Ito naman yung kanilang magnetic reflective gel. Ito yung paborito ko guys. Excited ako gawin ng video to. So, ito yung spider gel. And ito yung Sakura Pink na pinadala nila sa akin. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo tong video na to. Alam ko maikli lang, pero gagawan ko siya ng separate video, isa-isa. And please follow their account. Iiwan ko lahat ng link sa baba. And ang kanilang YouTube channel. So, yun lang guys. Have a nice day. Thank you for watching. Bye!